konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Pilipinas, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Welcome po mga tugang sa programang Radyo Klinika, Sabado ngunyan. Good morning po sa Indogabos. Mga tugang, ikaw pong nagdadangog ngunyan, nagmamaneho ka nin auto. Iyo nga po, nagtatagamaneho man, nagmamaneho ka kimotor. Ano ang implikasyon po mga tugang sa satuyang mata kung kita po dito to mag-identify nin kolor habang kita nagmamaneho? Ano ang apod ka yan? Ang apod po kan mga tugang color blind o color blindness. Ano ang kausa mga tugang kan pagiging color blind? Sa nagupunan sa pagkaaki iyan, sa pagluwasan niya to sa kinabanay ni, o nagiging colorblind kita habang nagdadakula kita, o talagang normal sana talaga sa mga tao na dai po mga tugang kita nakaka-identify nin tamang kolor? O anong kolor ang pwede sana pong i-identify kan sarong tao na colorblind? Grabe naman kung ang itom dahil kayang identify kang colorblind. Diba? Now, kung ika po ma-diagnose mga tugang na igwakaan, nabubulong pa yan? Naulian pa yan? O kung ika po ma-identify na may diferensya sa imong paghiling sa kolor, pwede kang magmaneho sa Pilipinas o sa ibang parte kan mundo. Diba? O mga tugang, ano ang implikasyon kung ang sarong tao colorblind habang nagmamaneho? Iko-connector ta ini mga tugang sa Road Safety Month. Ngunyan tabing aldaw bulanin Mayo, inapapigapon na Road Safety Month. Ang sa tuyang bisita ngunyan na aga, igo ini clinic as in may center mismo. Diyan po mga tugang sa may Land Transportation Office. Ang mga nag-a-apply renewal of driver's license, bagong driver's license, di ba? Nag-aagian sa pagtitest mga tugang. Primero, pag-test po ang eyesight nin tao, di ba? Pagka-pasirip bagaan dyan, pagka-identify kan mga letra, di ba? Saradit, Dracula, etc. etc. Pag-testingan sa imong vision. Iyan palan mga tugang, pati ang kolor. Anong connection kaya sa satuya tabi na pagmamaneho asin satuyang oral daw nin pagkabuhay? Yan po ang satuya na pag-iristoryahan nyo niyan. Sa mga gusto tabi na mag-upload, mag-text sa 0928-777-5548 sa 0995-398-1813. At satuya tabing suki sa programang ini, ang tambalang Henry M. at Dr. Chris Gianan. Mga tugang, ang satuyang suki, digdi po sa tuyang programa. Doc Chris, maray na aga po sa imo. Yes, good morning tabi, Sir Hen, at sa mga listeners po kang programa ang Radyo Klinika. Once again po, yaon na naman kita dictate. So, good morning. Nadagog mo ito, Doc Chris, na tambalang Henry M. at Doc Chris? Garo nagpapahiwatig ka. May mga gustong sabihin baga ito. Po. Anyway, Dok, primero tabi kaso hapon nga kang inanonsyer ko may nagatik sa kuya tungkol diyan. Iyo man ang ganyan pambihira ko ngayang madangog ang topic na arog kaan tungkol po sa pagiging colorblind. Primero, Dok, ano po ining color blindness na ini? Ano po ang sign po nagpupuon? Paano ang mga aggravating factor para ang sarong tao po ma-diagnose na siya colorblind? Go ahead po, Dr. Chris. Okay, ang pag sinabi ng color blindness, this is a deficiency or a disease kan sa tao. Definitely, pag sinabi ng color blindness, may certain colors kang they ma-identify. Okay. Or
totally wala kang ma-identify na colors. So that is total color blindness. Okay. Ang pinag-ubatan ko kay ni is more of congenital. Ibig sabihin, pinangaki ka na igwa ka ng depekto sa mata. Ano po? Okay. And usually it is passed by the mother to the son. So kung ang magurang na babae or nanay mo is colorblind, tapos ikalalaki, most likely, maipapasa po ini sa imo. Ano po? Mostly kang mga color blinds are males. Ano po? Ang kalaklan. So, ang matatakaya, Sir Henry, sa parting tahaw, ibang pigapod ka na retina. Okay. Ano po? Okay. Yan na retina na yan ang nagpe-perceive kang pigapod ng light and colors. Sa retina, igwang duwang part yan, itong pigapod ng rods, rods and cones. Okay. Ang rods, iyon ang nakadetect light, iyon nagre-regulate kay light, ang light lalaog po sa satuyang mata. So, sabi tangan, kung warang light, wala man kitang mahihiling. Okay? Then, duman sa cones, sa cones na yan, igwa pong tulong cones kita. Okay. Diyan sa cones na yan, yaon po dyan sa pigapod ng color perception. So, ang primary colors tabaga, ramtaman, Oo. So, pag yung primary colors pinag-mixed mo, pinag-mix mo siya, ma-create siya to pigapod ng secondary color. Okay. And so, secondary color, pag pinag-mix mo with primary colors, iyon ang nagpo-produce ki tertiary colors. Ano po? May siya taman po bayan sa pagapot ng Roy G. Biv. Itong spectrum of light. Ano po? Red, orange, yellow. Ano po? Green, blue, indigo, and violet. So yan po ang production ng pigapot ng from primary to tertiary colors. Ang red, yun po ang pigapot ng pinaka-visible. Ano po? Kumbaga sa spectrum of colors, siya may pinakahalangkaw na intensity. Yes. And violet, yan ang may pinaka-less intensity, kaya less kang mahihiling. Ano po? So from there, that is the reason why na ang brake light ng mga vehicles is red. Okay. It can be from afar. Siya ang pinaka-visible. That is the reason why. Kaya nga po, kami sa LTO, ako sa medical side pala, na kami na pag may nahihiling kaming brake light na pigsasalidahan ki color. So, nandiyan sa mga risk na pigapon. So, kung i-apply naman duman sa color blindness, hindi ka nakahiling ki mga colors, taang saro sa mga traffic languages or traffic signs, but traffic light, is consisting of colors. Yes. Which are the red for stop, the yellow for warning, and green for go. Yes. Pag may color blinds ka, you cannot distinguish these colors. Okay. So may implikasyon talaga, Dok, sa tao pag talagang total ang na-diagnose na colorblind ka. They may identify na green, yellow, and red sa traffic lights, basta-basta. Tama, Dok? Opo, tama po. Opo. Pero ang red, during the Dok, medical exam, ang red, madali niyang ma-identify, tabi, ang red. depende po. Usually talagang red ang identifiable. Po? But if you are colorblind to red color, di mo po siya ma-identify. Okay. Bako, Dok, ang traffic light po baga, may ika-4 na kolor. Di ba? May ika-4 na color. Opo, black. Bako, black. So black? Pag-route. Pag-route, black. Tapos pag may nagpapasaway, black. Pag naka-off ang traffic light baga. Anyway, balikan ko lang po, sinabi mo ka sa bago, ang pagiging colorblind, genetics, tama? Genetics, namamana, okay. May instances po, Dok, na iyan na-develop na lang habang ang sarong tao nagdadakula? Opo,
there are chances of developing color blindness. Ano po, may other symptoms kita na pigapot. Ano po, ang sarot sa mga ano pa ito is itong diseases Okay. or kailangan. Ano po, pero bako warang gaanong detalyadigdi or clinical studies. Oho. Ang mga diseases na pigsasabi ninda that are linked to color blindness, yun po ang glaucoma. Ano po, Glaucoma. kaan usually ang blood pressure. So pag naglakaw ang blood pressure kaan, may pwedeng magputok na blood vessels or mabarahan na blood vessel that supplies itong inner part ng eye. Ang diabetes, saro man po yan. Ano po? Macular degeneration, ibig sabihin, pagkagurang, ano po, nauubusan na ng kolor. So radsta. So consta, pwede man po mag-cause po yan. Then Alzheimer's disease, saro man po yan. Alzheimer's hilang yan ng nagkakaedad. Ano po? Iya po. So sa memory, but connected man po yan sa pagiging color blindness since nag-deteriorate po ang mga cones. Then Parkinson's disease, ano po, saro man po yan. Ano po? Then leukemia, tapos sickle cell disease. Ano po, so bilang sa dugo. Then, ang pinakala itong trauma. Ano po? Ang trauma ba? Siyempre, pag na-damage sa eye mo, either tinamaan kan sa bagay na pwede ma-damage sa retina, pwede mo po yan. Or excessive exposure to radiation. Ano po? Such as itong excessive exposure to sunlight. Ayun. Ito ba kang aldaw? Ano po, visual, ano tanganik na pag sobrang init, lalo na yan pong summer, magbuha po kita ki sunglass para ma-protectionan po or ma-regulate ang naglalaog na init sa laog kang matata. Ayun. Pwede man po so overexposure sa mga monitors na, computers, Yan. telephones, ano po, yung mga sobrang nagbabakad sa mga monitor, sa screen monitor. Pwede maka-affect naman po ang sa tuyang mata na pwedeng ma-damage itong cone part or even the red part that can cause color blindness. Iyan, Dok Tabi, na mamanage yan, I mean, na uulian po iyan kung from birth ang pagiging colorblind o nade-develop. Pwede siyang i-reverse o talagang totally maibalik sa dati? Kung congenital po ang cause, ano po, dahil na po siya nauulian. Okay. But there are mga eyeglasses or mga corrective lenses wherein they can filter colors. Okay. Para mas paano ma-enhance so pag-visualize kaining mga colors sa kapalibutan. Itong diseases man at an early age, somehow pwede pa pong ma-reverse. Pero pag nahaloy na, pag naging chronic na so diseases po, pwede din naman po ini ma-reverse. So ibig sabihin, once na colorblind ka, colorblind ka na talaga. Ano po? And we are just preventing it to get severe or mauwi ito sa pigapuntang total color blindness. Oo. Ano dong ang feeling kaan kung arog ka ng sitwasyon mong dahil mo ma-identify ang kolor? Adi, ano naman matian daw kaan? Iga-visualize mi nga ni ka nag-aadala kong medicine. Ano po? Professor matibay na confirming if you want to learn something. Okay. Put it yourself to the shoes kang pigapuntang patient. So, kung imagine mo po, kung pagkaaki ka na colorblind ka, dahil man aramyan kang aki, namundag siyang araw ka, kinagislan mo na yan. Iyo, Only that, normal. Yes. Only that na pag naglaog ka sa school or itong preschool stages, duman mo lang na-detect or duman lang naaraman kang iba na colorblind ka. Actually, it's the other people that can notice na colorblind ka. Halimbawa, sa picture, okay, sa crayons mo, get the color red and color the apple with red. Hindi mo na rin duman. Siyempre, ito pa man, sa ano baga, pag preschool ka, you cannot still read. But Color identification. Ikaw ba kanyang color identification, di ba? Color identification mo na ang inot mong naaraman. That's right. So, duman pala, nade-detect na there's something wrong with your vision. Ano po? I see. Okay. Kaya bata-bata po ang role ng mga teachers na pagkakaan sa inda ang foundation kang education kang sarong aki. And sa inda, kumbaga sa katuwang dapat man sila kang doktor. Mas haloy sa oras na na-expose sa estudyante sa inda. I'm talking of the face-to-face pa po. Iyo po, face-to-face.
Kung may training ang teacher in how to detect early childhood diseases, maarapan po dahil. Saro po yan sa mga kumbaga sa kaipuhan na ma-detect at an early age para kumbaga sa matawan taning treatment or cure and ma-prevent sa further complications. I see. Okay. Actually, Doc, konektado ining hapot ko sa ibang sunod. Ano mga simptomas? Although, madaling maaraman pag ang ibang tao ang nakakamali siya, di ba? Like teachers, di ba? So, mga kairiba sa harong. Pero, anong, sa tao mismo, sa imong sadir, may mga symptoms yan? May mga indications, mga indicators na pwede mong mailing na may problema nga ako sa pag-identify ng color? Actually, Sir Henoray, unless you undergo yung testing na piga-apod ta, po itong piga-apod ta? Ishihara test. Ano po, Doc? Anong apod? Ishihara. Hara? Ishihara. Akihara. Okay. Ishihara. Ishihara. Opo. Okay. Okay. Ining Ishihara test, ini po ang pigagamit may to determine if ang sarong tao or aki is colorblind. Ano po? Ini ang pigapod ng PIP plates or pseudo-isochromatic plates. Opo. Yan na pseudo-isochromatic plates, may different colors po yan na nagbi-blend. Ano po? Iba man po kitang types kang color blindness. Inot itong red to green color blindness, blue to yellow color blindness, tapos total color blindness. I see. Either ang lutaw dyan so red or so green. Ano po? Pag ang number in dots, ano po, or pinapuntan with the number in red, ang background po kaan is green. Or kung gusto mo naman ma-identify if colorblind sa green, green ang papalutay yung color. Ang background po is red. I see. Opo. So para maaraman mo kung saan po siya napiga-apod ng color blindness. Siyempre pag primary color ang gusto mong ilitaw, that is what we call primary color blindness. May primary pala. Opo. So may mga test po kitang piga-apod kan. And ang most common po na talagang color blind, itong sa primary, itong red to green color blindness. I see. So, ikaw palang kimako man talaga total, may ikaw man mga part na na-identify niya talaga ang color. Tama daw? So, Okay. total color blindness, ini po, so talagang blind ka sa primary and secondary colors, napiperceive mo lang po ang mundo as black, green, and white. Ayun. Okay. Sabi ni Ninong Celso, parehas nga yan napig-uro na dawakan. Ang love da atabi, Dok, is blind. No, love is not blind. It is the lovers who refuses to see. Talaga. Ikaw ka palang kipang-ribat ka ito, ha? Yes. Maski nga sisay ka pa man nga anong itsura mo, anong color mo, mamumutang ka niya. Pero may pang-ribat ka palang ka na, nang love is not blind. Love is not blind. But the lovers are sometimes blind. It's the lovers who refuses to see. Di ba? Yeah. Pinagkalimutan mo yun eh. Okay. Nakakuha ako sa imo niya na. May ikaw man akong pangdagdag sa ururo na. Okay. So with that po, Doc, di ba sa pag-apply ki mga driver's license, lalo na kung primero, di ba? Pag primero na ma-apply kang driver's license, para agi baga sa mga arog ka iyang. Okay. Pwede pong ma-deny ang sarong tao na gari ngaya sa hiling nindo ikaw ka kuan diyan sa may LTO, may clinic ka diyan sa may LTO. Nasa hiling talaga nindo kari total talaga na siya may problema sa paghiling nin color. Opo. Pag sa ring po we cannot deny the person to get a driver's license. Ano po, depende po yan sa resulta kang exam. Either kung primary, secondary, or total color blindness. But tigalaad niyo po yan sa remarks. Ano po? Okay. Total color blindness, dito pwedeng magmaneho na warang sarong because that is already a disability. Ano po? Pero sa kwan baga sa pagmamaneho, ang usually ang talagang dapat na color tama sa nang tandaan green and red. Apera ka itong sa warning na color yellow. Pero usually po ang visible talaga sa traffic sense para iling tabang nagmamaneho green and red man sana. Iyan po apektado iyan. Day madidifícil ang pag total color blind ng sarong tao.
Madidipisi lang po siya, Sir Hen, because if you cannot perceive the light, especially sabi ta nga ni, ang sa traffic signs sa pigagamit na language kan traffic is colors. Hindi ka mag-hit the light na pingapod, either you beat the red or you beat the green. Especially kung yaon po sa intersection, walang ka-risk na magkaigwa po ng aksidente. Ano po? Iyo, okay. Diyan baga po sa mga traffic signs along the roads, may mga color baga tabi, Dr. Chris, ba? Ayan ang mga directional signs. Paminsan ding nakasurat pero may color, di ba? May meaning yan. And sometimes yan ang mga tinamputa, may color baga, white, yellow, di ba? Ang mga roads, di ba? Iguang kusong sabihon. Kada exam sa driver's license, aloy na. May mga usong sabihon yan. Pero, iyan po, makaka-apekto iyan kung di ka talaga mag-identify kaiyan pag-abot sa road safety? Selling nindo? Opo. Definitely. Kung sa road naman, white and yellow, most of the color po dyan. Yes. Kung colorblind ka po sa blue-yellow or sa secondary, pwedeng di mo po ma-perceive yan. Kaya overtake ka siya ng overtake, maski blind curve, maski double yellow lane po yan. Opo. Di mo po halos ma-perceive po yan. I see. Okay. Good morning, Henry. Good morning, Dr. Chris. Nice to see you again. Nakatutok ako ngunyan sa Facebook at saka sa radyo pa. Delayed pa lang sa Facebook, on time sa radyo. Iyo po, dit mas na pang delayed kaya. Okay. Ihapot ko lang po, kasi yung anak ko, tinuturoan ko ng mga colors, 5 years old siya. Pero pag binabalikan ko na tinuturo ko na lang kung anong kolor, nahihirapan po siya sa ngayon. Ano po kaya ang pwedeng advice? Kasi baka talaga color blind siya. Pero na-identify niya naman ang red at saka ang black at saka blue. Dr. Chris. Okay. Ang ano lang po yan, baka nasa instructional red. Ano po? Marami kasing factors kasi pag 5 years old, unang-una dapat alam na rin niya yung colors. Oo. Na-identify niya. Kung pangalawa, alam niya yung numbers. Ano po? Opo. But merong test din po or merong PIP plates na hindi nagko-consist po ng numbers for those who cannot detect numbers, especially sa school children. Ano po? May PIP plate o yung pseudo-isochromatic plate na ginagamit sa grade school or even sa preschool na walang numbers. All you have to do is instructional mo lang, okay, can you see the green color? Trace the green color with your finger. Okay. So doon sa plate na yun, titingnan mo yung takbo ng kanyang finger kasi parang may line po yan at susundan niya lang po yan. Ano po? Tingnan niyo po, pag nasundan po ng finger niya yung pinapatrace yung certain color, hindi siya colorblind. Pero pag nakita mong sumasalto yung finger niya, kung saan pumupunta, hindi natitrace yung color na pinapatrace nyo, possible na colorblind po yung bata. Ayun. Okay. Ano po, doktor, na specialization ng doktor? Anong klaseng medical expertise iyan ang pwedeng dumanan tabi pag-araw ka ng concern? Okay. Ophthalmologist po. Ophthalmologist. Opo, and particularly yung nag-specialize po sa retina. Ayun. So sila, ang pwedeng dumanan. Alright. Good morning, Tabi Hen. Pakihapot tabi kay Dr. Chris, ang pagsulog baga kay glasses habang nagmamaneho, lalo na kung black, advisable ba yan para maapektuhan ang mata sa refleksyon kang init, Dr. Chris? Opo. Depende naman po kung gaano ka-intense yung init at ano yung brand ng sunglass na ginagamit mo. Okay? So may mga types of sunglasses po tayo. Black na black sa labas, pero clear po. Alalahanin po natin na dapat pag nagde-drive tayo, andun pa rin yung tinatawag nating road safety and roadworthiness. Road safety and roadworthiness. Pag nag-fall sa roadworthiness po yan, ibig sabihin sa driver yan, kabilang na dyan yung sa loob ng sasakyan. Dapat yung eyeglass na ginagamit mo will not totally obscure you or distract you from driving. Ibig sabihin,
there is a clear visualization pa rin Opo. ng the road ahead of you. Ano po? Mhm. Kung pwede mga 1 kilometer vision paggabi. Aha. Ano po? Tapos 50 meters vision. Ay, pag umaga, mga 1 kilometer vision. Paggabi, 50 meter vision. Mhm. Yan po yung tinatawag natin na pag-detect natin o malinaw pa yung mata mo. Ayun. Kasi aside doon sa ano, sa Ishihara plates na tinetest namin yung mata. Meron pa rin po kami tinatawag na Snellen's chart. Opo. Okay, doon sa Snellen's chart, may mga letters po bagayan, Sir Hen. Yes, Na yes. from top to bottom, sige pa. Iyo, sa mga small letters to big letters. Yes, Yeah. ako. So yan po, pigaan na mi pa. So pigapod namang grado man kang mata ang pigaano ka. Oho. Piga measure mi po ang piga detect sa mga sa reading. I see. Okay, ito. Di ko aram kung tugma ini sa figuro ng tadok, pero basahon ko na para matawan ng tagi kasimbagan siya. Pakihapot po kay Dr. Chris, if advisable ang pagsulot kay photochromic transition glasses kahit walang grado ang mata for eye protection. For eye protection, yes, I recommend that. Photochromic. Especially pag mga, Mhm. pag mga high intense na po yung heat. Ano po, this is to eliminate yung intense heat. Aha. Tapos nakapokus ka lang doon sa certain objects. Tapos recommended din to protect your eyes yung may mga anti-UV. Ano po, na tinatawag natin. Opo, okay. Speaking of road safety po, Sir Hen at saka Doc Chris, yung bang tint sa front ng sasakyan, nakakasira ba yan sa mata o anong proteksyon na dala niyan? Tindagapot kayo niyo. Nakakasira sa mata, definitely. Aha. Pag walang tint ang sasakyan mo, masisira ang mata mo. Kasi yung full heat or yung full heat rays, heat waves, papasok po dyan na pwedeng maka-apekto sa mata mo. Okay. Okay. As a regulating body sa LTO, ito po they should have a certain type of tint lang na pwedeng ilagay. Okay. Na yung sabi nating safe na kahit paggabi, hindi naman yung Maliwanag. Sabi nga natin paggabi dapat at least 50 meters ang visualization mo. Hindi yung pagsakay mo sa sasakyan, yung unahan na lang ng hood ang nakikita mo. Ayun. Ano po? Yun. So hindi po safe. Tapos paglingon mo sa side mirror, halos wala ka nang makita. Yeah, correct. Kasi Correct. paggabi, ang pinaka na-detect mo po dyan you're using light, di ba? To detect other vehicles from coming behind, sideways, or in front. Oh. Okay? This is the language of light sa gabi. Mhm. Okay? Kaya sa umaga, ang ginagamit mo naman na language is horn. Oho. Kaya ba't pwedeng gumamit ng horn kung basta-basta. Okay? Gagamit ka ng light sa umaga, if there are emergencies. Alam naman natin yan. Ano Yeah. po? Kaya mas maganda nga po na talagang tinatakil yan o kukuha ka ng lisensya na nag-undergo pa po ng tinatawag nating theoretical study. Yeah. Or theoretical lessons. Para malaman mo po yung mga basic na driving. Hindi lang yung marunong kang magpanter ng sasakyan, driver ka na. Kaya naman natin ito ginagawa, ano po, para mabawasan po yung aksidente, yung road mishaps na tinatawag. Opo. Look, so saro niyang punto sa hapot niya, pwede dang magkausaki, pero nasimbag mo na ka sa bagoy na kung day kang tint sa front, sa ano nga na, sa dashboard, ano, windshield. Mainit talaga, sa experience natin, mainit talaga. So, kaya mo talaga kitint para maproteheran so mata mo kontra sa init na naglaog sa imong auto. So, advisable siyang, pwede siyang magtint, pero bako talaga so, Baka talaga dark Ano po? Yeah. Araw kan sabi mo, na visible pa dapat sa laog din mga perang metros. Yes po, visible pa dapat. Lalo na pagyaong ka sa luwas, may hiling mo pa so image kung sisay so driver. Yan po talagang ideal na tint. Ano po? Ang sarong pa dyan po, aside dyan sa paglalag po ng tint, ano po, bako lang so driver ang mapoproteheran mo. Siyempre so comfort man kang driver. Paguna ko so kaya riba mo. So comfort kan driver. So comfort ka driver. Pero pa-productive man po yan sa dashboard, sa aircon, sa mga parts, di ba? Kasi plastic po yan. Yes. Pag intense man po ang heat kaan, aram mo po, baga Sir Hen, ang mga dashboard po. Pag nainitan po yan, pwedeng mag-release po yan kang chemical. Correct. Pwedeng cancerous yan. Correct. Po, maglaog po.
Pero yan nga ang pigaano pa, ang pagkakaaram ko na sa pipeline na po yan po kang LTO, namalag po sila ng restriction sa paglalaad po ng tin. Kung mapapansin ta po sa ibang bansa, ano po, ang sa inutan mong segment, ano po, sa windshield mo, pati sa duwang side sa inutan, Opo. visible po yan ang driver. You can only put mga heavy or dark things sa likod ng passenger mo, pati naman sa likod na, itong sa likod na salming. Ano po? Ayun. Pero wala pa andik din nahihiling. Pero ang pagkakaaram ko po, may batas po kita pag-abot po dyan. Yeah. Oo. Okay. So mga mister, natandaan po nindo ha, importante man talaga na may tint ang autota. Tangani na maproteheran na kita kontra sa init. Buda day maraot po an sa tuyang mata. Sabi ni Dr. Chris po yan. Okay? Pero may specs rin ha. Mga light lang. Naling mo na nga ito, Mrs. Nadagog mo ito. Tapintangin ang pangada. Pero seriously po, makakataonin comfort buda tabang sa tuya habang kita nagmamaneho. Kaya lang, bako subasyadong maitom na pagbanggi, dito na po nahiling ang tinampo. Bako yung tabi, Dr. Chris? Tama po, Sir Ren. Yes, opo. Mga to, nakulo na po tabi, Dok, ano? Tantod, babalikan tang mga hapot nindo tungkol sa tuyang topic, road safety, and pag may na korektado po sa pagiging colorblind. Makalipas lang po kayo ni na mga patalastas. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tapang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021.
Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibayan puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo. Natibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Sinabi po kan Department of Interior and Local Government na ansisay man na persona po na magsayuman na magkakuanin libreng bakuna sa COVID-19 durante kan pagbabakuna kinakay po na maghalat sagkod na mag-abot ang gustong bakuna ninda. Gustong sabihon ang mga persona po na nasa A2 o A3 category, yon mabilta sa linya na iyo ang magiging dalan tanganing maatraso lugod ang pagbakuna sa inda. Siya nagpaluwasin pahayag matapos manutaran na ang ibang persona mamili kan ibang brand nin bakuna na gusto nindang makuha. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Hinebra San Miguel, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Nido 3 Plus.
Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nestogrow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestogrow. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Alright, balikan ta po si Dr. Chris. Dr. Chris, good morning, gararay. Yes, good morning, Sir Ren. Opo, may hapot, garo na pasadahan muna ka sa bago ini, kundi ko lang ma-exacto sa gusto, so kung saan naman sa simbag ta ka sa bago. Sabi niya, pag sinabi bang colorblind as in all colors or mga anong colors lang po ba? Good morning po sa inyo ni Dr. Chris. Opo. Pag sinabi nating colorblind, ano po, depende po yan kung sa primary, which is red-green, or tertiary, blue-yellow, or total color blind. Ano po? Depende po yan sa resulta nung test nyo, which is yung Ishihara test. Doon natin malalaman po kung anong klaseng pagka-colorblind ka meron. Yeah. And in case na colorblind ka po, na kumukuha ka po ng lisensya, ano po, may restrictions po tayong nilalagay. Ano po? Like for example, pag talagang grabe na yung pagka-colorblind mo, hindi ka pwedeng magmaneho sa gabi kasi mas prone na mga colorblind na ma-accident pag gabi. Yeah. Ano po? Yeah. Daylight driving only po ang kanilang restrictions. Ano po? Opo, okay. Good morning. Ay ibang hapot ka ini. Sige dok, pasadahan tayo nita. Gusto niya talaga sigurong maaraman for the sake of of his own information. Sabi niya, ano po ang ibig sabihin ng chronic disease? Opo. Pag sinabi natin chronic disease, ito po ay sakit na more than 6 months. Okay. Ano po? Katulad po ng tuberculosis, ano po, yung mga cardiovascular disease, mga infectious disease na tumatagal po ng 6 months. Leukemia, mga cancer, mga chronic disease po siya. Ayun, okay. Henry, good morning po, Dr. Chris. Bakit po kaya ang mga traffic light, traffic aid, ang mga traffic aid, may mga chaleko, may color baga yan, di ba? May gusto sabihin po yan. Paminsan po iba-iba ang color pero reflectorized. Parte ba yan ng road safety, Dr. Chris? Yes po. Ang ibig sabihin po niyan sa mga reflectorized is road visibility. Okay. Na kapag tinamaan po ng ilaw, magre-reflect siya, makikita mo from afar. Ano po? Remember that light travels faster than sound. So i-apply din po natin yan. Ibig sabihin, pag nakita mo, bago pa dumating yung sakyan mo, bago ka makapusina, mga ilawan, makikita mo na po yun. And may mga meaning po yan, Sir Henry, idagdag ko po sa inyo. Yes. Alam niyo po ang universal color ng safety is green, kung bakit green. At kung bakit po ang mga life vest natin ay orange. Yeah. Okay? Something to do with colors. Alam niyo po, ang orange lang ang pinaka-visible po sa blue tsaka sa green. Orange pala, okay. Orange. Aside from Kaya wala ka makikitang life vest na ibang color, only orange. Kasi usually pag nag-vest ka o pag nasa dagat ka, kahit nasa helicopter ka, sabihin natin na ang visualization mo is 5 kilometers, makikita ka po niyan ng piloto. Yung orange color. Yung baga nasa aeroplano, napodkan sa aeroplano sa mga life vest sa aeroplano, di ba? Orange baga. Sa aeroplano, sa bus, pati sa mga life vest is orange. Pati sa mga traffic aids baga na nag-traffic, may chaliko, naroon ng color. And then pati sa gloves baga, Dok, mariparo mo talaga na orange ang color. Reflectorized pati. Kaya po, di ba, pag nagmamaneho po tayo, lalo na paggabi, ang lang po natin is yung visibility ng vehicle para hindi ka po mapuga. Lahat ng gumagamit po ng road dapat merong clear visibility paggabi. So, hindi po exemption dyan ang bike. Kaya marami din po minsan nadidiscreed or nababangga ang bike. Ito yung mga walang reflector po sa likod or walang mga light. Day nahihiling. Okay. Magulang po na nagbabike yung kanilang anak, lalo na po sa gabi. Disiplinahin nyo naman
na wag lalabas o wag magbabike paggabi, lalo na kung wala pong ilaw o reflector yung bike na kanilang dinadala. So that is why po karaklan sa mga reflectors nin mga bike o basic o ano man na klaseng vehicle o ano man na bagay, orange ang color. Mas visible pala yan. I see. Pakiulit do kang international color ta sa traffic safety, road safety? Opo. Yes po. May mga ano po yan, standards po na tinatawag natin. And may mga reasons po yan kung bakit yan ang kulay na inilagay dyan. Ayun. Okay, ito. Good morning, Hen. Very informative discussion ngunya na hapon. Ngunya na. Aga po ngunyan. Aga po ngunyan. Salamat po sa informasyon. Ihapot ko lang po kasi kung matanda na po ba, pwedeng maging colorblind? May posibilidad po na colorblind na yun. Habang aking pa, di ba, Dok? May posibilidad yan. Po natin yan doon sa macular degeneration. Ano po, pag naubos na yung light mo either from overexposure, pag naubos na yung kulay mo, overexposure to radiation, or nag-deteriorate na yung cones mo, tsaka yung rods mo, may possibility po na yung pagtanda ay nagiging colorblind. I see. Okay, ito. Dito ko nakita sa sarotang texter. Sabi niya, ano ito? Kung may eyeglasses na pwede isuot sa mga colorblind para makorek ang color na nakikita, lalo na yung mga primary color blindness. Thanks po. From Rex Bulima. Yung pag-iriba mi sa meron po yung mga tinatawag natin na aerochrome glasses. Yan po yung sinabi natin on one way of determining yung or correcting pala rather, or correcting yung tinatawag nating color blindness. Yung pagsusot ng mga ganitong type ng eyeglass na wherein they can filter other colors at nakafocus lang doon sa mga colors na hindi ka color blind. Kasi pag pinaghalo mo po yan, hindi mo talaga makikita yan. May mga hidden po dyan eh. Diyan mo madedetect kung talagang matalas pa ang iyong mata o wala pang defect. I see. Okay. Sir, idagdag ko lang yes po. Yes po, Doc. Ang mahirap po sa pagiging colorblindness, although sinasabi natin na hindi magiging kaulangan sa pagtatrabaho, there are certain jobs na hindi ka pwedeng na hindi mo pwedeng pasukan pag colorblind ka. For example, Sir Hen, if you are applying for a bomb squad team, collect may suwire baga, may color yan. Di ka dyan pwede. Explain ko dyan, di ba? Pag sinabing cut the red wire. Cut gaya na blue wire. Imbis na magpundong ganyan, so napakaskas loob. Kuminaskas. So may mga trabaho talaga na sa irarom ka sa testing o sa examination sa mata. Pero once na colorblind ka at naaraman mo, pwede kang maka-adapt. Alam mo, Sir Hen, ang mga colorblind na mga nagda-drive, ang piga-memorize nila is not the light but kung pampirang ilaw ang nag-ilaw sa traffic light. Anong gusto sabihin ka, Dok Tabe? Naka-arrange po ba yan? Sa taas ang red, sa tahaw ang yellow. I see. Okay. Pag sa babaon ang nag-ilaw kan, green yan, mag-go yan. Yes. So to aram niya na pag nag-ilaw so green, so sa baba, aram niya nang gigibon niya. Pag umilaw sa taas, aram niya nang gigibon niya. May sa kuya may tig-aapot ako diyan na trick pag nagpa-parking ang marason, imbis na makipagtabangan na nakikisuwayan pa, bako ngayon ako colorblind na iling ko ngayon traffic light. Okay, sabi ko sige. Igwa kong cardboard duman. Di balanggado ko ito. Usually toad bagasinda sa taas, sa tahaw tapos sa baba. Di balanggado ko yan. Igwa kong traffic light duman na balanggado siya, nabakuin of air. Tapos pictotrop, anong color ini? Pangduwa ini. Yellow ngayaan, sir. Sabi ko sa red ini. So that is to believe me. Diba? Gusto kong sabihin, nag-adapt lang sila naman sa standard. Sa traffic light, bigaadalan lang. Usually, baga, ang yellow camper, nasa tahaw, Dok, di ba? Middle? Traffic light, di ba? Okay. So, yung
Iyan, okay. So pwede man ang ganun, i-adapt mo lang, so tutuon mo lang, baka kamaneho ka, pagyaon ka sa Yes. stop and go na traffic lights. Ang problema, sir, din, may mga traffic light po kita na duwalang ang ilaw. Iyo Para pa ga. forward. Wala, actually, dong, ani ba nga wala man kay yellow, warang yellow eh. Yes, naman ang dipisilon. Oh, green and ang advice mo po red dyan, lang. pagyaon ka sa intersection, never go in front. Ayun, sa likod, yan, dapat nakasunod ka, perme. Nakasunod ka lang. Oh. Di ba? Ang Kung mas, problema, kung sala-so nasa inutan mo, patay ka ba? una, so signal light niya baga, sa signal light niya, kung masain siya, di ba? Sa bagay, kung ma-turn right ka, automatic nasa right lane ka kan tinampo, kung two lanes yan, di ba? Anyway, ang piga-ano po, dikdi, in that certain disease, pwedeng maka-adapt sa rong tao. Ano po, Oo. kaya may pick-up kita ka na rehabilitation on how to adapt if you are colorblind. Okay. Sabi kan texter, send po ang si Dr. Chris LTO. Marin niyo po ako next month. Ay, happy birthday po Yes, sa po. mo. Happy birthday. Yes po. Doon May ako branch ba- man po ang Sige po, Davis Doc. Stringent po, sa pagkuha kang driver's license. Beside lang po yan kang emission. Sa loob, within the compound po kang LTO. Oo. Yan po ako dyan. Ano po, kaso lang po, nag-adjust na po ning office days or working days ang LTO. Monday to Thursdays na lang po. 7 a.m. up to 6 p.m. po sinda. Pero ang pagkuha po ng medical license, 8 a.m. hanggang 4 p.m. po. Ayun. Oh. Paglog mo po sa LTO, sa left side lang yan. Di man kiba dyan sa, sa loob Yes kang po, yes LTO. po. Warang iba po. dyan Visible. na, Di pong ibang gwapo na katindog dyan. Si Dr. Chris po yan. Sa Ayun loob. po, Di oo. ba? Okay. Pagkatapos po lang, sir, today is the last day kang on-site na may mall exhibit man po ang LTO with regards to road safety. Ano po, for more queries po regarding sa pagkuha kang medical, kang mga ano, just visit itong sa third floor beside the cinema. Ano po, sa SM Legazpi po. Aya, yeah. Okay. Last na lang po ano ini, dakulong kamong hapot. Salamato na marayta na appreciate ko po. Pero pasensya na po kami, demi kayo ni Dr. Chris. Good morning, Hen. Ang road safety measure and road safety protocols pag-abot po sa mga pagmamaneho, signal lights and brake lights. Pwede po ma-explain ta iba-ibagang kolor yan. Pareho man ang kan sa traffic lights. Doc Chris Tabe. Ang pinakaano po dyan, ang brake lights, ang park light is red. Red, Ano correct. po? Correct. Okay, red po, ang park light. Pag tinapakan mo po ang brake mo, ma-bright red po siya. Yes. Okay? Yes. The reason for that kung nata red, ano po, sabi tangani, sa spectrum of colors, which is Roy Chibib, red ang may pinakalawig ang spectrum. Gusto Opo. sabihin, it can be visible even from afar, even from 2 or 3 kilometers. Red po yan. Bakit Yes. lang po yan? That is also the reason why, ano po, ang mga towers, ano po, mga antennas, Iyo po, kami din ano po, sa taas. Oo. red po ang color. That Yeah. is also to help the pilot to detect or so, sa mga naglalayog sa taas na elevated po or iwa po po dyan. Ano, because of the high spectrum. That's why red po ang brake light. Okay. Then second po, doon sa sa red, sabi ta nga ni high visibility, discuss na kung nata orange ang sa gabos. Na because lataw po yan. Ano po, lataw sa green, lataw sa red, is orange. Ano po, kaya yan po ang ginamit na turning signal. Yeah. Ano po? Signal Kaya lights. please, ano po, dahil po pag alteron, ang mga brake, ang color ka mga brake lights na yan, may mga meanings po yan. Yes. Ano po? Yes. Oh. Ang iba pa kasi kasalidahan nila, nasa inutan, blue. Blue, correct. Blue Oh. light, yellow light. Dahil mo dapat yan, ang nasa standard kaan, is yellow. Ano Yellow. po, para mailing. Or white, piga-accept na po ang white nun yan. Ano po, na maging headlight ta. Ano po? Yes. Oh. Kaya di po basta-basta magbago. Kung ano po ang stock kang sa indong auto, pag sinabing stock, kung anong yaon dyan, iyon na po yan. Dahil hindi po pagtalidahan kung ano pa na color. Baka po Yes. kita nagpa-function po ito. Iyo Ano po? baga. And for those who want to add lights on the vehicle, ano po, pag gusto nila maliwanag talaga para may visibility. Yeah. Yun yung do alter so stock. If you want to add light, dapat magdagdag po ka mo sa separate Dagdagan. switch. Mag-log mo Correct. ka separate. Correct. Oo. Tadi ba Allow baga, po Doc? yan. Iba so dapat separate po ang switch ka. Tadi ba baga, so dulo pag rear, pagpakuha ka pang mabak bagay ka, may mabak ka, ma-reverse, di ba? Pag atras mo. Didagdagan baga ka, di ba, duman sa ibaba, mas maliwanag na ilaw para mahiling. Pero di mo pwedeng i-alter talaga itong ilaw na yaon dyan sa original na kabugtak sa auto mo.
Allowed po yan, Doc. Nadagdagan mo sa Opo, ilaw mo. tama po. Para mahiling mo kay Maray sa pag-atras Yes, mo. pwede kang magdagdag, inilaw, provided that inot na mo pig-alter sa stock. Pangduwa, malaag ka po kay separate switch ka. Yeah. Oo, para, ayan, iyo man nga okay. Okay, pasensya na po kamo takadakol indong hapot. Tungkol yan. Sa mga masunod naman, Aldaw, naman, about naman road safety, asin iba pang pag-irestoryahan ta, para po sa endo gabos ng kababayan ta. Yes, Nawing po. plug lang po ako na ongoing pa po sa Kiwanis Watch Your Health, so Kiwanis Pandemic Watch, itong Barato Bagang Laboratory, remember sa last time sa Kiwanis Auto. So naman po kamo magduman sa BMSC, iyo po ang partner kang Kiwanis Club of Daragang Magayon, KCDM. Diyan lang po magduman sa BMSC. Sabihin ma-avail lang po kang sa Kiwanis. For only 1,200 po. Nagmahal na po pati mga reagent, pero that is the cheapest so far of complete blood chem. CBC, uric disease, then FBS, lipid-profile, uric acid, creatinine, SGOT, SGPT, may ECG pa po. Separate po ang consultation, day po kay Baduan. Yes. Doc, salamatan na Maray Tabi, ha? Thank you for your time Yes, sa programa ta. Thank you so much. Mabuhay. Thank you so much. Yes, thank you. Goodbye, Doktor. Mga tugang sa pangaran po ni Dr. Chris Gianan, Candades Angels. Yan po yan sa may hampangan kang De Vera Institute. Sa Rizal Street, after po yan kan Ame kong Halikan Albay District. Ini po si Henry Mazeda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Nasa